Guys, I need an Arrozcaldo. Niluluto. Yan. The ingredients. One chicken. Of course, I put the 2 eggs and 6 cups of water so that it to boil and to cook the rice first. This is my own style. The rice cooker. Yeah. Chicken. I don't want to fry it or cook in an oil so that the soup will be natural, not oily. Of course, I mince into little chopped the garlic and the ginger together with the onions. Since ako lang mag-isa, kaya konti lang. Isang manok. Kunting-kunti lang siya kasi good for one lang. Ako lang naman mag-isa pero hindi ko ito maiubos din. While I boil the rice, I fry the ingredients or spices. Yes. Okay. First, just a little. Yeah. This I made is for the toppings later when the Arrozcaldo was done. Anuhin mo siya na magiging brown lang. This is a simple way and easy and very quick. Yeah, that's it. It's done. So I mixed all the ingredients, garlic, onions, and ginger. Ito down, kaya hindi ko muna. When the rice is cooked, kung maluluto na yung rice, bago ko hanguin, ito yung pang parang toppings din. Konting asin. Kaya gusto ko dito sa rice cooker kasi natural yung pagkaluto niya. Ayan, boiling already, no? Nagbo-boil na siya. Ayan. Siyempre, hinugasan ko yung itlog bago ko sinalang dyan. Para mabango at siyempre para mabango at soak, ilalagay ko na yung ginisang ahos, ginger at onions. Garlic, ginger, and onions. Mimix siya habang mamaya ko na kukunin yung dalawang itlog para lutong-luto siya. Ayan, bango-bango na niya. Lagyan natin ito. Paminta. Yan. Ano bango niya? Ayan, luto na. Kukunin ko na yung itlog. Tipid tayo guys, no? Ayan. Ipara ko ng malamig na tubig. Ayan. Ayan na lang. Nilagay ko na yung binatil kong itlog. Hindi ko lang alam kung klaro. Ayan. Wala na.
na siya klaro. Kasi ang usok guys. Yep. Ayan guys. It's done na. Yung. Sa next yan. Pero puro na lang itlog. Wala ng manok. Isa lang manok eh. Yan. Hindi ko alam guys kung klaro. Yan. Tingnan mo yung manok. Itong luto. Lasog-lasog. Yes ta. Pwede rin yun. Sana guys may natutunan kayo. Ayan. Ititira ko. Ang dami pa. Hindi ko alam kung yan. Marami siya. Tira. Yan. Titira ko mamaya. This is my tipid meals. Tipid breakfast, lunch, and dinner. Charot. This is how I cook my Arrozcaldo. Chicken de Arrozcaldo de Europa. Don't forget. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, don't forget to like, subscribe, and comments. Bye-bye.